my channel! Kung bago ka pa lang po sa aking video na ito, please click the subscribe and hit the button para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. So guys, nung nakaraang linggo po, ang ginawa ko po sa video ko ay ang paggawa ng walis tingting na gamit sa palapa ng niyog. So guys, ngayon naman po, ipapakita ko po sa inyo ang mga tinanggal ko pong dahon. So guys, ito po yon. Yan. As you can see guys, ay maaaring gawing banig. So guys, ang tawag po sa gagawin kong ito ay ang paglalala. So, let's start guys!
So guys, ang tawag po dito ay woven's mat. Guys, as you can see. Baby bat. So, see you on my next video. Goodbye guys!